Yeah. Mga kapatid, magandang hapon. Ito, kasama ko si Ron, saka si Engineer Tolitz. Magbubukas kami ng torque converter. Pero siyempre, gawin natin yung tamang proseso kung paano buksan yung torque converter. Para kapag ibinalik mo, maayos pa rin at pasok pa rin sa engineering specs. Bubuksan natin tong torque converter na to para mapag-aralan natin kung paano ba ito nagtatrabaho. At kung ano ba ang nangyayari kapag gumagana to at kapag ka nasisira ito. Nag-uusap na kasi, lumalagas na yung fluid. Yan. Parang ang sarap na pag nagbubukas. Yan o. Okay. Gandang tignan. Ito yung impeller. So ngayon, mapag-aaralan na ngayon natin ito. Ah, mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Kung makikita nyo, meron akong ditong mga pyesa ng sasakyan. Iwahiwalay na pyesa, apat po ito. Ngayon, ito pong mga pyesa na to ay yung tinatawag nating torque converter na kadalasan makikita nyo at talaga pong ito yung makikita nyo sa isang sasakyan na automatic ang kanyang transmisyon. Bago ko po talakayin itong torque converter, bibigyan ko lang po kayo ng isang kwento na bakit po ba ang mga transmission ng mga automatic mabilis masira. Kasi po, sa mga nangyayari po ngayon dito sa mga ginagawa namin dito sa Autoruns, napakarami pong automatic transmission na itinatawag sa amin. Kung bibilangin ko po ngayon, mga apat po yung nakapila dito. So yung apat po na yun, kadalasan po, ang nagiging problema, sliding na yung kanilang mga friction material, yung mga clutches nila, doon sa mismong transmission. Yung iba po dyan, merong dalawang case na nagdadrive siya, bigla na lang huminto, tapos hindi na umandar. Tapos nung pinalamig niya, umukay na ulit, umandar na ulit at nakarating na ulit dito sa amin at ito nga, iniwan na po dyan yung unit. So, bakit po ba ang automatic transmission ay madaling masira? Ano po ba talaga yung dahilan at paano po ba natin to maiiwasan? Paano po ba natin maaalagaan yung ating automatic transmission? Pero bago ko naman po ipaliwanag sa inyo yun, pag-aralan lang po natin yung brief, no? Yung maiksi, yung maiksing pag-aaral, paano po ba gumagana yung torque converter ng ating automatic transmission? Ang torque converter po, ay yan po yung pyesa, yung part ng transmission natin na nagko-connect doon sa makina at sa transmission. So ano po ang nasa loob ng torque converter? Okay, ito po binuksan namin sa pamamagitan ng ating lathe machine para po kung sakaling ibabalik natin ay maayos pa rin. Okay, maganda po ang pagkakabukas nito. Hindi po natin yung grinder, hindi po natin yan nilagari. So ngayon po, nung nabuksan na namin itong torque converter, alisin ko muna to. So kung titignan nyo po ang torque converter, ito po yan, nung hindi pa nabubuksan. So ito po yung torque converter. Yan. Nung binuksan na namin, ito na po ang nangyari. So ano po yung apat na parts ng torque converter? Una po ay itong impeller. Ito po yung impeller. Ito rin ang magsisilbing high pressure pump para dito sa torque converter. At dito naman pumapasok yung input shaft. Okay? Papasok yung input shaft dito at papasok din naman ito doon sa pyesa, no, sa gear na magpapaikot naman nung oil pump sa loob ng transmission. Ngayon, yung papasok po rito ng input shaft, doon naman magagaling yung fluid na ibobomba nitong oil pump dito. Pag-aaralan lang po natin ng brief lang, maiksi lang, kung ano po ba talaga ang trabaho ng torque converter. So ito po yung impeller. So mapapansin nyo dito sa impeller, meron siyang mga blades. Ayan yung mga blades niya. Okay? Ngayon, yung mga blades na yan, ang trabaho niyan ay magbigay ng mga fluid or mga particles dito naman sa turbine.
So ito naman yung turbine. So kung makikita nyo yung mga blades na tinuro ko dito, papasok naman dito yung mga particles na yon na ibubuga nitong impeller. Papasok dito yon at lalabas ulit dito. Okay, ito naman yung turbine. At sa likod ng turbine, meron tayong clutch dito. Ito yung clutch. Ito, pansinin nyo po ah. Ayan yung clutch niya. Okay, parang manual transmission din. May sariling clutch. Meron siyang mga springs para kapag ka ito ay mag-i-engage, eh hindi yung bigla, hindi yung parang umuuntog. No? So ito po yon. Tapos meron siyang plate. Ito yung pinaka-pressure plate niya. Ayan. So ito yung pinaka-pressure plate niya. At ito naman yung friction material. Close up mo. Close up mo. Lapit mo pa. Ayan. Ito yung friction material. Okay? Ito, saka ito, magdidikit yan. Pag nagdikit yan, sabi nang iikot itong dalawa. Okay. Ang tawag dito ay lock up clutch. No? Lock up clutch. At meron pa yung pinakahuli. Ito po yung tinatawag nating stator. Reactor, stator. Ayan. Okay. Paano po nagtatrabaho itong torque converter? Ganito po. Ito pong torque converter, once na ito ay nakakabit na sa sasakyan nyo, may fluid na yan sa loob. Puno na yan. Okay? At dadagdagan pa yan nung fluid na manggagaling dito sa pump. May nagsusupply po ng fluid dito sa pump. Ngayon po, pag start nyo ng makina nyo, iikot na to. Yung buong torque converter na yan, iikot na siya. Ngayon, pag ikot nito, magkakaroon po ng centrifugal force. Centrifugal force. No? Yung centrifugal force po na yon, yung paiikutin niya yung fluid dito ng paiikutin at maglalabas siya ng malalakas na puwersa dito. Pakita mo to. Paiikutin niya ng paiikutin to. At habang lalong lumalakas ang ikot nitong impeller, ilalabas niya rito yung mga fluid, yung mga particles. Lalabasan dyan, isa-isa. Okay. Eh ito po, naka-enclose yan ha. So lalabas dito yung mga particles, malakas na force yun, yung centrifugal force na yun, habang lalong bumibilis ang ikot nito, malakas yun. Ngayon, ang pupuntahan naman ng mga fluid na yun, ay papasok siya dito sa turbine. Ito, pakita mo. Papasok ngayon siya sa turbine. So ngayon, pagpasok nun sa turbine, iikot na rin po ito. Nasa loob naman to nung mismong torque converter, nung housing. So habang ito ay umiikot, ikot siya ng ikot na ganon, ito rin iikot ng ganon. Ito pong impeller or itong pump, nakakabit na ito mismo sa flywheel. Kaya pag umiikot yung makina, pag nag-start ka ng makina, kasabihin ng umiikot ito. Dahil itong ang casing niya, ito, ayan, nakakabit na po yan sa flywheel, itong portion na to. So umiikot na talaga yan. So habang umiikot itong impeller, nagbibigay na siya ng malakas na pump. Pinapump niya na mismo yung fluid na nasa loob sa pamamagitan ng centrifugal force. Pero hindi pa yan sabay. Mas mabilis ang ikot nito, ito medyo naiiwan ng konti. Hindi sila identical, hindi sila sabay na umiikot ng bilis. So pag ikot nito, iikot to, yun po yung tinatawag na fluid coupling. So yung fluid coupling na yon, yun na yung design ng mga una pang automatic transmission. So habang bumibilis itong umiikot ito, yung centrifugal force, yung mga fluids na yon, papasok dito, tapos ilalabas naman niya ulit dito. Papasok doon yung fluid, ilalabas niya ulit dito, papasok ulit dito sa impeller, ilalabas niya naman dito. So dito pa lang, sa impeller at itong turbine, nagkakaroon na po dito ng paglakas ng torque. So habang umiikot ng mabilis or habang tumataas ang RPM mo, itong impeller, pinapaikot na rin yan ng mabilis itong turbine. At ito pong turbine, nakakabit po ito. Ito po yung nakakabit na mismo doon sa transmission mo. Kaya pag ito yung umiikot na ng umiikot, yun na yung magpapaikot doon sa transmission.
At kapag ka ikaw ay naka-idle lang, mabagal ang ikot nito, ang RPM ng makina mo, ito, pwede mong pahintuin sa pamamagitan ng preno. Kaya lang, dahil sa kailangan mo ng additional torque, kung nakahinto ang sasakyan mo, kailangan mo ng additional at malakas na torque para yung arangkada mo malakas. So, kailangan mo ngayon na makapick up talaga ng malakas na torque para yung abante mo malakas. So, yun naman ang trabaho ng stator o reactor. Paano naman nagtatrabaho yung stator o reactor? Nakakabit po dito yan. Ayan. So, ngayon, yung pong centrifugal force, ito po. Puno ng fluid to, iikot yan, papasok yung fluid dito, lalabas na ganon. Okay? Papasok din dito, lalabas na ganon. So, lahat yan, ganyan po ang trabaho. Ayan. Ngayon, pagpasok ng fluid dito, habang bumibilis yung ikot nitong impeller, ito yung pinaka-pump, dumalakas din yung labas nitong mga fluid na yan. Yung pressure, yung force, malakas. Yun nga yung centrifugal force. So habang iniikot mo yan, lumalabas. At yun naman, papasok naman dito. Yan. Papasok po yan dyan. Papasok dito. At lahat na po nung butas na yan, lahat ng blades na yan, papasukan ng fluid na malakas ang torque, malakas ang pwersa papasok dito. Ngayon, dito pa lang sa turbine, palalakasin niya ngayon yan. At ibubuga na naman niya dito sa gitna, pero tutulong na itong stator. Ganyan. So ito, naka-lock muna yan, yung stator. Habang ikaw ay habang naka-idle pa lang, naka-stop ka, at position, no, yung stall position ng makina mo, naka-minor ka lang, ito naka-stop. Kasi po, may one-way bearing to. Hindi siya pwedeng umikot ng kabilaan. Yan, ayaw. So, one-way bearing. So, ngayon, kung mapapansin nyo yung spiral design niya, kapag ganun ang pasok ng fluid, so ngayon, pag pinasok siya ng fluid, hindi siya iikot. Kasi naka-stop siya dito sa bearing. Doon sa one-way bearing niya. Or one-way clutch. Hindi siya iikot. Papasok ngayon ng fluid dito yung malakas. Dahil galing dito sa turbine. Paglabas ngayon ng fluid dito, minumultiply niya na yung torque. Yung power. Kasi yung spiral design yan, ganun din yung kalalabasan ng pwersa ng fluid. Naka-spiral, nakapaganon. Para siyang cyclone. Napakalakas. Dahil sa ito yung nakahinto, ibibigay niya ngayon yung malakas na buga na galing sa stator at lalong lalakas ang pwersa na papasok sa impeller. At yun ay magbibigay ng mas malakas na centrifugal force pabalik ulit sa turbine. Kaya magiging mas malakas ang torque. Magpapaulit-ulit ang cycle na ito at lalong lalakas ang minumultiply na torque ng stator. Kaya pag bitaw mo ng preno mo at inapakan mo yung accelerator na nakadrive ka, umaabante talaga ng malakas yung mga naka-automatic transmission. So, yun yung trabaho ng torque converter. I-multiply ng stator, yung torque, yung power, para lumakas ang ikot ng pressure at ibalik ulit dun sa cycle. Pabalik-balik lang na ganun. Ngayon, once na umaandar na yan, at medyo mabilis ka na, ito po magpipriwiling na. Ayan. Nakasabay na lang din to sa iyong impeller at umiikot na kasama nito. Ito naman, nakakabit ito doon sa transmission. Ngayon, dahil doon sa fluid coupling na yon, dahil nga sa malakas na pressure nung fluid na iniikot nitong impeller at nitong turbine, itong turbine, ito na yung nakakabit doon sa transmission mo, papaikutin niya. Dahil doon sa malakas na pressure na yon, no, yung centrifugal force na yon, umiinit ng todo yung inyong ATF, yung inyong oil. No? Sobrang init talaga. Ngayon, ang nangyayari doon, pag sumobra na yung init niya, lumampas na siya ng 200 degrees or more pa, nasusunog na yung langis mo. At nawawalan na siya ng epekto. Pumapangit na talaga siya. At unti-unti, habang yung langis na yon ay ginagamit mo, sinisira ang transmission mo. Pag pumasok na siya doon sa mga clutches. So, hindi may iwasan yung pag-overheat ng langis. Talagang hindi may iwasan yan. Dahil doon nga sa epekto nung fluid coupling.
hindi maiwasan. Kaya ang ginawa naman, naglagay tayo ng oil cooler. Yung oil cooler na yon sa design nitong crosswind at yung iba pang mga sasakyan, pumasok yung fluid doon sa may radiator kasi doon nila nilagay yung oil cooler sa ilalim ng radiator. Ang idea doon, pinalalamig kasi yung tubig ng radiator, tapos palalamigin din yung oil cooler. Tapos ibabalik ulit sa transmission yung langis. Pero hindi rin po nakakatulong ng malaki. Kasi nga, sobrang lakas mag-init ng langis sa loob ng nitong torque converter. Gawa nga nung proseso nung fluid coupling. Okay. So ngayon, dinagdagan to ng additional na trabaho, itong torque converter, nagdagdag sila ng additional na trabaho, kaya nga naikabit po yung clutch. Ito yung lock-up clutch. So yung lock-up clutch, kapag po ito ay gumana na, merong sensor na kapag ka gumagana na yung sasakyan mo, meron siyang yung solenoid valve, na kapag ka gumagana na yung, pag pinagana yung solenoid valve na yon, magbibigay siya ng fluid dito, itutulak niya to ngayon, itong plate na to. Pagtulak ng plate na yan, kumakapit na dito sa friction material. Ayan. So, yan yung trabaho ng lock-up clutch. So, automatic yung pagana nito. Kadalasan, kung merong kang automatic unit, minsan, pag nasa 80 na, biglang bibilis yung sasakyan mo, tapos bababa yung RPM. Bakit po? Kasi gumana na to. Dumikit na to, iikot na ngayon yung inyong turbine, saka yung iyong impeller as one. Kasi magkadikit na sila. Sabay na yung ikot nila. So, sa pamamagitan nun, nababawasan ngayon yung pag-init ng langis. Di ba? Nababawasan yung pagka-overheat nun, pero hindi pa rin sapat. Kaya kung magluluko, itong lock-up clutch mo or yung solenoid na ginagamit dito sa lock-up clutch at hindi na ito gagana at hindi mo na mararamdaman yung sinasabi kong pagdating ng 80, biglang bumibilis at bumababa ang RPM mo, mag-overheat talaga ang transmission mo. Mag-overheat ang fluid. Bakit ka mo? Kasi ang gumagana na lang sa'yo ay yung fluid coupling. Wala na yung gana nitong clutch. Wala na. Hindi na siya gumagana. So sa ibang bansa, sa mga ibang mga 4x4 na units, meron silang tinatawag na lock-up clutch kit na kinakarga doon sa mismong valve body. Ipapakita din po namin sa inyo yan. Kaya lang dito sa mga stock natin na mga automatic transmission, itong mga torque converter nito, kapag ka po nasunog na ang langis mo at hindi mo alam at ginamit mo pa ng mahabang panahon, kahit na hindi mo na-experience yung parang nag-i-stall ka, bumabagal ka, sinisira na po unti-unti nung langis na yon yung transmission mo kasi sunog na. So bakit nasunog? Dahil nga po dito, sa operation, yung fluid coupling. Eh, standard naman yon. Bakit nasunog? Yung cooler, yung oil cooler nyo na nandoon sa radiator, hindi enough. Lalong-lalo na nasa tropical countries tayo, mainit talaga dito. Tapos yung oil cooler mo, nilagay mo pa sa radiator. Tapos nagluko pa radiator mo, luma na yung unit mo, luma na radiator mo, nandun pa rin yung oil cooler. Iinit po talaga yung langis na to. Hindi po siya makakatulong. So ito po yung friction material nun. Ito maganda pa, makapal pa. Pero bakit kung minsan, hindi siya gumagana, or kung gumana man, mabagal, at hindi nyo na ma-reach yung top speed mo sa automatic transmission? Kasi nga, kung sunog na yung ATF mo, hindi na rin magiging maganda yung lapat niya rito. Okay? Nakakasira na siya. Maaaring yung dumi pumapasok din dito. Ngayon, pagpasok po ng oil na sunog dito, hindi na mag-work to ng maayos. At pwede rin, nasunog na rin yung clutch mo, papasok lahat ang dumi dito. So, hindi na siya mag-engage ng maayos. Dulas na rin siya. Sliding na. Kaya hindi mo ngayon malaman kung maganda pa ba yung trabaho ng lock-up clutch mo. Okay, so ngayon, ano pa yung isang problema na pwedeng mangyari? Kapag ka po nasira yung oil cooler mo, nagkaroon ng butas, hihigupin niya yung tubig doon sa radiator. Ngayon, yung tubig na yung papasok sa transmission mo, at pag pumasok dito sa torque converter, pwede niyang sirain to. At hindi magkakaroon ng magandang force or yung centrifugal force kapag ka ang fluid mo may halong tubig. Hindi po siya magiging solid kasi may halong tubig.
So hihina rin po yung multiplication ng torque dito sa torque converter. Magiging mahina siya. Or pwedeng hindi pa siya gumana kung mas madadami yung tubig dito. Ngayon, mas mabigat yung tubig eh. Ngayon, yung tubig po, humihiwalay yan sa langis eh. Hindi naman siya nagmi-mix. Kaya ang mangyari, kung mas maraming tubig ang papasok dito at hindi siya lalabas, hindi siya madadala ng langis, ma-circulate, doon sa kanyang process, may iwan dito tubig. So, hindi rin gagana ang torque converter mo. Okay? So, paano man gagawin natin doon? Ibababa ang torque converter, lilinisin natin, at kung talagang hindi mapalabas yung tubig, bubuksan. Ngayon, ang mangyari doon, dahil sunog na yung langis mo, sisirain din yung mga clutches mo, yung mga lining mo, ang gagawin din doon, bubuksan. Ibababa ang ball body, lilinisin, tatanggalin lahat yung langis. So, ganun po ang mangyayari. So, marami pong magiging problema kapag ka po ang torque converter ay hindi natin naalagaan. Unang-una na po, kapag ka nasunog ang langis nito, no? Unti-unti mo nang sinisira yung transmission mo dahil sunog na yung langis. Meron po kami naging customer. Pumunta siya rito, "Sir, yung sasakyan ko po, nawala yung power, humina." Bago pa naman, no? Bago pa siya. Sabi ko, galing sila sa Baguio, doon pa lang sa Baguio, nagka-problema na. So pagdating sa Bulacan, nagka-problema ulit, pinalamig lang nila, tapos dumiretso na dito sa amin. So sabi ko, "Sir, i-drain na lang po muna natin ang langis kasi bago pa to, tignan natin." So pag-drain namin, sunog na po yung langis. At maruming-marumi na yung strainer. Okay, so ang ginawa namin, din-drain namin, okay na, gumanda na yung takbo. After 2 weeks, bumalik. "Sir, bumalik na naman po yung problema. Pag-drain namin, sunog na naman yung langis." So, ano pong nangyayari? Bakit ganun? Bakit nasusunog yung langis? Di ba? So, ngayon, nung inimbestiga namin, may problema na rin pala talaga yung kanyang radiator. No? Nagbabawas talaga ng tubig at yung kanyang clutch pan ay hindi maganda yung ikot. Dumudulas na rin. So, yung init ng radiator, nakakatulong pa para uminit yung oil cooler nitong transmission. At pagkatapos nun, pagka uminit na yung oil ng transmission, yun na nga, hindi na magpe-perform ng maayos itong torque converter kasi nasusunog yung langis. Kasabihin na rin nasusunog or hindi na gumaganda yung viscosity ng langis, papasok doon sa kanyang mga friction material o yung mga linings sa loob ng kanyang sasakyan. So ano po ang pinaka-importante doon? Maiwasan na mag-overheat din yung radiator mo kasi nandun yung oil cooler. So isang makakatulong, maglagay po kayo ng external na oil cooler. Makakatulong po yun. So lagi po nating i-check up ang ating langis sa ating automatic transmission. May dipstick naman yan eh. Makikita nyo, maamoy nyo kung sunog ang langis. Kung sunog ang langis, hindi na siya mapula, maitim na, palitan nyo na po ng langis. At kung magpapaulit-ulit po na nasusunog ang ATF ng inyong automatic transmission, i-check nyo na ang radiator, i-check nyo ang oil cooler, i-check nyo po lahat ang cooling system para po makaiwas kayo sa pagkasunog ng inyong langis or magdagdag po kayo ng oil cooler. Pwedeng air-cooled, pwedeng lalagyan nyo ng ox fan.